Balenya, Kuya Alco yung Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, andito tayo sa Chonnom 2. So yung pinaka main branch ng Chonnom guys sa Friendship. So na-vlog na natin yon. So ngayon may second branch sila dito sa Walking Street. Ayan isa guys. So malapit lang siya sa may Balibago, MacArthur Highway. So dito lang siya, konting lakad lang. Kung alam niyo yung McDo, so ito na yung pinaka McDo. Nasa 2 to 3 minutes walking lang dito sa may Walking Street. So pasok na tayo. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng pinakaloob. So ito na nga guys, ito yung pinaka-itsura ng pinakaharapan ng Chonnom 2. And sila lang yung nag-offer ng Pyeonbaek Gym dito sa Pampanga. So ano ba yung Pyeonbaek Gym guys? Napakasarap nito. Steam style shabu-shabu siya. So meron siyang plus 5 side dishes. Ayan siya guys. So 619. Good for to na siya. And nag-open sila Monday to Sunday. So yung kapala later pala makakasama natin si Budang Original. And of course syempre mga favorite vlogger natin, Pampanga Good News and Very Pampanga. Kasama natin sila magbumukbang mamaya yan. Papakita ko sa pinaka-vlog natin later. So pasok na tayo. Check natin yung pinaka-place ni Chonnom. So ayan siya guys. Napakaganda nung pinaka-place. So para siya retro style na Korean version. So may nakita na akong restaurant sa may bandang Manila. So US retro style naman siya. So ito Korean style retro. And dito sa pinaka first floor nila, so may available seats sila 1, 2, 3, 4, 5, 6. So may 6 tables. And later guys, pupunta tayo sa pinakataas para pakita ko sa inyo yung pinaka second floor. Yan, kung makikita nyo sa pinaka wall nila, napakaraming memorabilia ng mga Koreans. Yan, sa mga Korean lover dyan, perfect place sa inyo ito nga, pinaka Chonnom 2 dito sa Walking Street, Balibago, Angeles City, Pampanga. Ang ganda guys nung pinaka vibes. Oh, retro or vintage, and nakaka good vibes yung pinaka place nila. So ito, next nating check yung sa pinaka second floor nila. So same lang din. So retro style. Yan, parang babalik ka sa batang 90s, 80s siguro. Itong mga ibang memorabilia nila dito, ayan. So sa mga K-pop lover dyan, perfect place talaga sa inyo itong Chonnom 2. And one thing guys, napakasarap talaga nung pinaka Pyeonbaek Gym nila. Yun talagang dapat matikman nyo. Later papakita ko sa inyo guys kung paano ba yung pinaka Pyeonbaek Gym. Sa pinakataas, so meron silang isang table dito. So meron silang 5 table pahaba, ayan. Kung grupo kayo, marami yan kayo guys, kasyang-kasya rin kayo dito sa pinakataas. Ang ganda. So ito na Balena, nabi tayo ulit syempre. Sir Mark, ng Mary Pampanga. Kamusta sir? Yung bayong pwesto ng Chonnom? Actually, yung bayong pwesto ng Chonnom kining Angeles City is more on the classic side yeah. More on mas dakal vintage, mas masanting ya, mas cozy ya. At the same time, mag-offer na natin itong classic beers. Yun, importante doon. Maliban kitang food na offer da, at lang classic beers. So, feeling ko mas manyaman kayo. Tapos sir, mas masagli rin pong talan mo. Yes, masagli. Dadalanan yung jeep kaya yung Walking Street. Wow, actually, kung bado po yung Walking Street, malapit siya po bukas. Yapin na itang. Alright. So ikaw Balena, ito sa pinagmamalagi ng Chonnom 2. Itong Pyeonbaek Gym nila. And syempre, itong Jampong Tang. And sa kabila, meron tayong Oden Tang. And Mixit. Jampong Tang. Sarap. Yung pagkitang abe-abe itang sangkap, ang sarap. Ay, maubos ko to. Chonnom provide their customer with safe and hot, good-looking food that is fresh and tastes good. Talagang iserve nila sa inyo bagong luto. Kung gusto nyo, panoorin nyo pang iluluto, talagang malinis, ha? Kuman tayo. Ngayon po, pakman tayo itong Pyeonbaek. Yan. Pyeonbaek. Sarap! Oh my God, tara na, mga tana. Wala nang tanong-tanong. Sarap. Ay guys, hindi kayo magsisisi pag pumunta kayo dito, promise.
totoo lang ha, ang dami ko ng mga pinuntang restaurant. This is one of the best. So yun guys, no, titikman natin yung pinaka jampong tang nila. So spicy siya and meron din siya mga iba't ibang seafood. So meron siyang yan, shrimp, taong, tapos ito yung pinaka squid niya. Yun. Hello guys, Belgium. And syempre no, kabalen siya sama sa kanilang Pyeonbaek Gym, yung unlimited. Yan, side dishes nila. 690, good for 2. Siguradong mabubusog naman kayo sa kanilang Ay! Pyeonbaek Gym. Guys, ayoko nang tumigil. Ang sarap, promise. Yung Pyeonbaek Gym. Yun. Ay, iba-iba yung... Iba-iba po yung ano, yung itsura ng mushroom. May bahay ng duwende. Di ba? Ito, ayan. Ay, isa po. Nalako na kayong po yan. Hoy, sabo. Sabo, sabo. Ay, hulap. Ayan. King Street. Meron din po sila, ayun, Chonom, yung one such spreadsheet. Tapos itong Chonom 2, dito, tsaka ano, pag ano mo sa likod ng McDo, makakalakabuntok, o kahit magakbang ka lang ng mga 10 akbang. Lalasa lang po si Nay. Time out. Walang lagay. Nanumburin mo ka rin ng adwa. Agri, pa sa yung car. Ali pero manyaman, Ano lalasa nga lang man po. siya? Oy, ikaw, tikman ko na rin. Manyaman lang. Actually, hindi tapo ka doang klaseng kay Kenny. Doang klaseng shell. Itang... Trivia na katao. Itang Pilipino tsaka Siting kata ko yan. Yun lang ako, may ibang balat na. Balat. Nino. Ayan, ayan. No, yung balot. Ayan, Ayan. ayan, ha? Ayan. Lakot. Maragul yung suyo. Yun. Ayan. Tapos, Sila Tatlo kami pinigil to. pwedeng kain, ha? yung balat. Oo. Ito. Yun. Ay, walang susuy. Ay, susuy. Yan. Ah, Tapos del meron. Dito, o yun po, o niya, o. O yan, o. O wala, ang bimo. Wala, tang patuli. Yeah. Del Kaya tayo reaction ni Nay. Tapos, Okay. Yo. Cheers. Wow. Lalasan. mm-hmm. Ay. Naman, Tapos, sarap. Yung alay titil-tila. patingin na. Pwede meron kami titil ka rin, mabisa ka. Pero, Pero, alin may pa titil-til, syempre. Takpan na pa nga. guys, o yan, ekbalo nung di kung kulto na, ano. Di ako pa pinasok pa ako sa kulto, ano. Pero try ko, ha. Anytime naman, game naman si Budang. Fresh yan, eh. Matamis. Fresh shrimp, hindi pa siya luto, binalatan lang, from aquarium. Sa bagay, unikay gang luto. Nay. Yeah. Okay, go. So, pwede mo. Alin naman itong alin. Oh. Inilaya pa. Aburyan namin. May uyo mo yan, Nay. Eh. Malutong. Manamis mo na is. Wala na palang ano. Kailangan mo luto yan rin. O, Isa pa til-til with ka. sauce. Pwede mo naman til-til ka. Makanya ka sa menu talaga nila. Oo! Main brand. Kaya din, Sa main branch. available lang yung main branch do. Yung friendship. Dito wala pa. Dito, Oh, wala. available. Magkano isang order? 400. Ilang kilo na yun? Isang kilo 400. Wow. Then Sarap. Kaya din, Pinoy la din. Siyempre kabalit, titikman din natin. Hindi lang si Budang tsaka Sir Mark. Yan. Ano nga sabi mo Oo. kanina? Elephant shell. Masarap. Sinaserve yan with ice, no? Sarap. Yan. First time ko lang natikman to, masarap. May collagen. So syempre guys, no, titikman din natin yung live stream ng Chomnom yan. Kung gusto nyo may experience, pwede naman kayo mag-request dito sa Chomnom and then sa Chomnom 2. Medyo magalwa yung lasa kayo. Nice. Minsan Manamis na beef and then hindi naman siya malansa. So yun, balik kakatapos lang natin tikman yung offer ni Chomnom 2 dito sa Walk-in Street. Kung gusto nyo pumunta along MacArthur Highway, hanapin nyo lang yung McDonald's. So malapit na malapit lang, lalakarin nyo lang. So pasok kayo dito sa Walk-in Street,
makikita nyo na yung pinaka-chondom. Napakasarap guys nung Pyeonbaek gym nila. Try nyo yan. Then syempre nag-offer din lang sila ng jampong tang o dentang. And syempre talagang sulit na sulit naman yung kanilang mixed seafoods and mga ibang in-offer ni Chondom. So until our next vlog, peace out.